Anong gagawin dyan, Bert? Ay, hinangin. Bert, ano nangyari? Hindi, ano lang yan, tuklap. Yung ibabaw, pero ito nakahinang sa ilalim ito. Hindi ito mawawala. Alin? Ito. Ayun, nakahinang na sa ilalim yun. Ito lang. Ah, tanggal yung ibabaw. Hindi matanggal ito, Tuklap. nakahinang. Hindi, umangat. Ayun. Ayan ang hihinangin. Ito Yung lang. angat. Oo, ayan. Dati niya lang ano yan? Dati ko na ito eh. Sa kabila niya. Customer ko yun sa kabila eh. Medyo sumabit sa bulsa. Ayun. So, ayun guys. So, repair ng ring. Medyo umangat lang yung nasa ibabaw. Hinangin. Kasi sumabit. So, yun. Pakita ni Albert pag hinang. Hindi ko minlalo gaya ng ano yung mga bulsa. Pwede mo, wala lang pangarap mo yun. Naka-aircon ka na. Live ka pa. Saan ka ba yan? Naka-wifi pa, no? Oo. Marami makakapansin sa inyo. Tumagal ka ng konti. Kasi dito, kaya ka maghanap ng gumagawa na Meron dito kaya lang mahal. saan? Diyan sa kabila, meron. Mahal dyan. Ano yun dyan? $1. Ikaw nga itinuro sa akin nung taga-pala ay buwana. Galing dito yung kailan, di ba? Oo. Hindi, ikaw talaga ng shoki. Sabi nila, kaya may shoki kami kasi sinangla ko yan doon. Pumangat ka yung ano. Sabi niya, kaya paano mo ito? Kaya mo doon. So, ayan guys, no? Natapos na yung repair ng dalawang item na to, gold ring and gold earring. So, nilinis na rin natin siya at eto na yung result. So, balik ulit sa bago. So, guys, wag nang patagalin. Pag may konting sira, ipagawa agad. Alright. So, yun guys, another satisfied customer na naman, no? Yung nabigyan natin ng service today. And, yun lang, may papayo ko doon sa mga may alahas, no? Kung halimbawang
may sira yung alahas nyo, katulad nung nangyari doon sa singsing niya, sumabit sa bulsa. So, bumuka yung nakalagay doon sa ibabaw. Yun. So, ang ginawa, pinaayos na kaagad. No? Hindi niya na hinintay na lumala pa yung sira para hindi lumaki yung gastos. So, yun guys, sana ay nagustuhan nyo yung video natin ngayon. Yung pag-ayos o yung kaisipan natin na wag nang palalain yung sira ng mga alahas natin kung talagang gusto nating alagaan, no? And kasi may value yan. Yun, ipagawa agad. Konting sira, ipagawa agad para wag lumala. Alright guys, hanggang dito na lang at sana nagustuhan nyo yung video natin ngayong araw na to. And God bless us all. Bye-bye.